Surprise! Surprise mo na eh. Layo nung pinagkaan. Ganda oh. Bigyan mo ako nitong video. Oo, lahat yan. Ngayon. Nagmerienda pala muna. Ang layo ng pinunta. Dito sila galing eh. Gumanon? Ah, dito ko umawak to lo, setting na yan. Dito ko umawak setting na yan. Malamang. Lahat meron eh. Ako rin meron. Ganda pala pag nakaupo ron, ano? Kaya pala mayroong grandstand doon. Saan? Mas maganda dito. Bakit? Pares lang. Gusto nakaupo ka. Kaya na. Puro puti lang. Teka lang, relax ka lang. Gawa ka ng espada. Nakita ko yan, ano eh. Gumawa silang heart tapos may arrow pa. Siguro silang gagawa niyan. Nag-Saudi sila. Dapat mas magaling. Buti malamig eh. Hindi ako manonood. Mag-isa na lang. Oo. Kaya kainit, di mo rin ako pa. Distro lang yata. Kaya nga nakabuhay-buhay. Maganda ito, unang sabak agad, ang ganda na eh. Exhibition ka agad. Yun. Joe. Wow. Spira. Spaghetti. Lumalamig na. Ano oras ito? 4:11. Wow, nakabot din tayo. 4:51 pala. Hindi ganito nga oras tayo nag-ano, mag-show. Sabi niya alas tapos na. Registration, nauna daw eh. Samantalang hindi pa pala pinapapasok. Hindi ko alam, ba't ako'y ganyan? Hindi mo namin ikaw sinisisipan. Hindi, at least maganda nga yun eh. Sinabi niya gano'n, magmamadali ka. Ako rin. Ina. Nakahabol yung isa.
Gulo lang to na. Recipe yan. Siya nagmamayari ng Saudi. Oo nga. Kasi kung ordinary lang, hindi makakapante. Oo. Wow! Wow! Ikot lang. Layo naman ako. Ganda yung kanina mababa eh. No? Tsaka mababa sila rito kanina ito. Nantok. Yan. Boring yung ano show nila. Ito maganda show nila. Dapat ito yung uli. Buhay na buhay. No? Yo. Saan pa nagpupunta yung tinamaan? Dapat na mapanood ka eh. Putol-putol pa yung usok nila. Ayun! Ano lang siya? Wala, maganda yung ginawa nito nga. Hindi, yung aeroplano pa lang, maganda forma rin po. Walang buhay. Uwi na? Picture-picture na lang tayo. Oo. Ayan yung lumipad kanina, oh. Di ba kanina bakante yan? Oo. Sana po ba?